natin gagawin. Hatiin natin siya sa 3. Sa 2, 3. Pagkatapos, tanggalin natin ito. Itong mga nasa gilid. Tanggalin natin yan, guys. Tanggal. Para, tingnan nyo guys, dito. Sumakto siya. Ganyan gagawin natin, guys. Pwede rin kayo guys gumamit ng gunting. Para madali. Kung saan kayo komportable guys. Or ganituhin nyo naman guys. Biyakin nyo muna. Eto na guys, natapos na natin siya lahat. Eto. Bali guys, etong mga tinanggal natin sa gilid, eto, mga yan, ilalagay natin yan dito. I-build natin. Diyan sa mga gilid. Ganyan guys. Para hindi pa rin masayang to. Pwede rin natin gawing crush graham.